Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng chocolates from Hong Kong. Bigay ito ni CCLoves JMay Thimz. Thank you so much. Thank you so much CCLoves. Ayan. Actually, na-unbox ko na to. Ipapakita ko lang sa inyo yung video. So, ayun na nga. Una, napadala niya ito kay Kuya Richard Kuwa. Tapos si Kuya, binigay niya kasi si Loves Anigi H at si Anigi H ang nagpapadala sa akin. Ayan. Sobrang thank you sa inyo. Sobrang thank you at happy yung baby ko. At ako na rin. Sobrang happy na rin ako kasi mas ako naman ang kumain ito. So, ayun. Na-transfer ko na siya dito. Transfer ko dito para hindi niya laging nakikita. Kasi pag transparent, lagi niyang nakikita. At ayokong palagi siyang kumakain ng mga matatamis. Ganon. And ito na lang yung natira. Kinain ko na yung isa. Ano po ba, diba? Si Loves, and kahapon is birthday mo. Belated happy birthday sa'yo. At nag-greet naman kita. At alam mo na yun yung mga wish ko. And gusto ko lang humaba tong video na to, si Loves, alam mo na. Ayan, sobrang salamat sa'yo kasi isa ako sa mga nabigyan mo ng blessings mo. At hindi lang yan, ang dami-dami mo nang natulong sa amin. And I'm very happy na nakilala kita. Naging kaibigan kita. And love you, si Loves. Thank you so much sa'yo. So, ayun si Loves, since maiksi lang yung video na yon, I mean yung video na to, magmumukbang na lang din ako ng Cochinta. Ayan. Para kasi gusto ko sana i-separate tong video na to pero since maikli lang siya, so gawin ko na lang rin. So, yun. Let's go! Let's start! Hi, guys. Magmumukbang tayo, guys. It's a real mukbang. Charot lang. Hindi ko alam kung maubos ko to, pero wala naman talaga akong planong ubusin kasi marami. I think 20 pieces to. So, ang tawag dito, guys, is Cochinta. Char, sa mga hindi nakaalam, Cochinta, pero cheese yung toppings niya. Usually kasi yung Cochinta, di ba yung yung coconut? Ano na tawag yun? Desiccated coconut ba yun? Basta yung parang sapal sa Bisaya. Grabe sa sapal. Basta yung white. Masarap din yun. Ngayon, itry natin tong cheese. Pero natikman ko na kanina isa, guys. Ang sarap! Pero wala akong plano ubusin na kasi, sobrang bigat ko na, charot. And, tara! So, ayun na. Nag-headset ako, guys. Baka mas malakas pa yung tilaok ng manok kaysa sa boses ko ba, no? So, alam niyo na. Kakain na tayo, guys. Ala, Diyos ko, Lord. Uy, ang lagkit-lagkit niya. Ang lagkit. Ang sarap. Kasi, gusto ko kasi itong mga, anong tawag doon? Yung makunat, gano'n. Tulad ng tikoy, gano'n. Dami sinasabi, kakain na tayo. Bigyan mo akong tubig.
nagustuhan ko yun. Galing ito sa kumare ko. Ano to? In-order ko kagabi. Pag nagustuhan ko kasi, pabalik-balik ako mag-order. O, di ba ganun naman tayo? Ang daming kuda. Ang dagdag timbang. Hindi naman siya ganun katamis. Masarap pala yung cheese, pero mas gusto ko pa rin yung yung coconut. Yung ilalagay sa basta yung puti. Nagtatawa man ako sa mukha ko sa camera. Pag wala akong lunch, parang kaya kong ubusin to. Maina yung baby ko. Sana hindi rin yung music ni baby ko. Ten pieces na yung nakain ko, guys. Diyos ko. Kaya pala parang ayoko na. Ang gusto ko mukbang ng mangga. So yun guys, 10 pieces. 10 pieces only, hindi ko na kaya. Hindi ko alam kung paano sabihin sa Tagalog yun. Yung parang, sa Bisaya kasi parang nilnig or parang may feeling ka na ano ba. Ang hirap explain. Basta ayoko na. Pero masarap siya. Madali siguro akong nabusog nito dahil sa cheese. Yan, so 10 pieces. Thank you so much for watching guys, sa mga nanonood dyan. Maraming salamat sa inyo ha. So that's all for today guys. Thank you so much for watching. Sa mga kaibigan ko dyan na walang sawang nanonood at sumusuporta sa mga walang kwenta kong video. Thank you so much and yun, sa lahat-lahat. And of course, Team Journey, thank you so much. Thank you so much and bye! See you in my next video. Special shout out to my channel members. Please connect to them.